na lang pala dito sa may Manggahan Bridge. Bawal na kumanan. Ito nga po pala mga kabayan, tong floodway ginawa pa noong 1986 para mabawasan yung baha sa ilog Pasig. Gandang araw po mga kabayan, at sa mga nanonood sa kanilang mga bahay at lalo na sa mga OFWs. Pupunta tayo ngayon sa Manggahan Bridge o sa may Manggahan Floodway. One way na lang pala tong Manggahan Bridge. Hindi na po pwedeng umanan. Pero po pwede pa rin yung mga bike. Ito, hindi na po pwede. Kung kumakaliwa na. Yan. Pa pwede siya sa mga public utility vehicles lang. Pero sa mga private vehicles, hindi na pa pwede. Ayan o. Ayan mga kabayan, yung East Bank Road papunta ng ng Amang Rodriguez at ng Marcos Highway. Ayan. Lapit natin. Ito yun kalsada. Kabilang kalsada lang ito yung DPWH. Ayan o. Dito lang Ayan, meron ding materials recovery facility dito. Malapit sa Manggahan Bridge, katulad sa may Barangay Pineda, sa may BGC Ortigas Bridge. Rocket Park. Yung palang ganito dito. Mapasok dito. Yun yung Tulay. Private. Ito lang ang pwede. Public utility vehicles lang. Bawal na mga private vehicles. Pinaliligo na diba? Pero pwede pa rin yung mga bikes. Hindi ko alam kung saan na dadaan yung mga galing dito sa may Rosario papuntang Manggahan. Galing to ng mga Marcos Highway papuntang EDSA. Ayun mga kabayan kita dito yung Ortigas Bridge sa Ortigas Avenue. Ayun sa kanan papuntang C5 at saka sa Ortigas Center o EDSA. Ito namang sa may kaliwa papuntang De Castro, saka sa probinsya na rin ng Rizal. Yun. Yung railings nya, steel railing. Kita rin dito yung mga building sa Eastwood City Kabayan. Jeep at mga tricycle na lang na nakikita kong dadaan. Mga motor at mga bikes. Wala na ako nakikita mga private vehicles dito saka mga trucks papuntang Amang Rodriguez. Mga kabayan, yung East Bank Road at
Rodriguez Avenue, papuntang Marcos Highway. Lagi mabigat ang traffic dito. Yun yung Eastwood City, oh. Dito. Papuntang Rosario yan. Hindi ko alam kung gumagana pa to pag sobrang taas sa tubig. Ayan. Ito mga kabayan na Manggahan Floodway, parang nasa 3 lanes lang. Kaya medyo masikip. Pero nakapaglagay pa rin ng mga bike lanes. Lalim ngayon ng tubig. May mga guard house yan sa taas. May tinatanggal sila dun eh. Parang ito yung galing sa Malaking na parang floating bridge. Napunta dito sa may Manggahan Bridge, Manggahan Floodway. Tinatanggal na nila. Ito yata yung isa yung Typhoon Ulysses pa. May nakakadaan pa lang doon, sasakyan doon, Pwede. May kotse. Ito mga kabayang Manggahan Floodway ginawa para mabawasan yung baha sa haba ng ilog Pasig. Ayan. Gawa sila ng floodway from Marikina River para ma-divert yung tubig para hindi lahat ng tubig mapunta sa ilog Pasig. Ayan.